Magandang araw po muli mga boss. After po nating maikabit yung timing belt dito sa balancer, yung maliit po, dito naman po tayo sa isa pang timing belt, yung malaki naman. Kasi itong sasakyan na ito, dalawa po yung timing belt niya. Ito naman po yung tensioner bearing nitong isa pang timing belt na ilalagay ko. Meron po itong dalawang bolt na number 12. At ito po yung adjuster spring niya. Ayan po, gamitan nyo po yan ng maliit na tubo mga boss para may baluktot nyo, para may adjust nyo po itong tensioner bearing. Para pag nilagay nyo po yung timing belt, hindi po kayo mahirapang mag-adjust at mas madali nyo lang po siyang maikabit. Pero lagi nyo tatandaan kung saan po kayo mas makapapadali magkabit ng timing belt, doon po kayo. Basta ang mahalaga po, naka-timing po pag kinabit nyo po yung timing belt. Pag okay na, lagay mo na po itong camshaft sprocket nya. Number 17 po yung bolt nyan, pero dapat itapat mo po yung marker nya. May marker po yan. Ang ibig ko po sabihin, timing mark. Or hindi po dapat mawala sa pagkakatap dead center lahat ng mga sprocket mo. Kung makikita mo, pinipihit ko po yung injection pump sprocket kasi nga po, tumalon po siya ng isang ipin. Ganyan lang naman po gagawin mo. Pag tumalon, pwede mo pihitin yan. Kasi itong camshaft, tsaka itong crankshaft, hindi po yan basta-basta pipihit kung hindi mo po yan iikutin. Pag okay na po yung pagkakatapat po ng mga sprocket mo or ng mga gear mo at sigurado kung tama pa rin po yung pagkakatiming niya, hindi nagbago, o ikabit mo na po ng tuluyan itong timing belt niya. Pero pag naikabit mo na po yung timing belt, wag mo pa rin kalimutang check upin yung timing mark niya kung tapat-tapat pa rin po ba, kung sigurado ka ba na hindi po nagbago. Importante po yun na yun muna ang gagawin mo mga boss. Sana siguraduhin mo lahat, pati po sa balancer. Ayan po yung balancer, timing mark po niya, nakatapat. Ayan naman po yung sa crankshaft, yung drive, ayan po. Pag sa palagay mo, okay na po lahat. O luwagan mo na po itong number 12 dito sa tensioner bearing mo. Kung mapapansin mo, papalo na po yun. Tapos pwede ka na pong mag-adjust sa spring niya. Itutulak mo po yun. Pag okay na po sa palagay mo yung naibigay mong adjust, tsaka mo ngayon higpitan itong mga bolt dito sa tensioner bearing mo. Ganun po yung gagawin mo mga boss. Siguraduhin mong mahigpit lahat ng mga tornilyo mo sa tensioner bearing, babat taas ha, dalawa po yung tensioner bearing yan, niluwagan mo, pati itong sprocket dito sa balancer mo, ayan yung inihigpitan ko, siguraduhin mong mahigpitan mo po yan, kasi mga niluwagan mo po yan mga boss importante po talaga yan, taas baba, dalawa lang naman yan na sprocket. Dapat po sigurado ka na pag pinaandar mo yan is mahigpit na po yung mga sprocket mo or mga gear mo para hindi ka po magkaroon ng problema. At pag okay na po, ikutin mo po ng 360 degrees yung crankshaft mo para sigurado ka na wala pong sabit. Ayan po yung ginagawa ko. Iikot ko po yan Pasensya na po kayo, medyo matigas Alam niyo naman ang makina, may compression yan. Siyempre, titigas talaga yan. Pero ang mahalaga, pag pinipihit mo siya, dire-diretso lang po siya. Pero kapag pinihit mo siya, biglang tumigas, hindi mo talaga sa may pit, wala sa timing po yan. Maaring yung camshaft mo at saka yung crankshaft mo hindi po tapat sila, kaya pwede mangyari po dyan, tutugod po yung balbula sa piston. Kaya ang pinaka the best dyan, ikutin mo po ng 360 degrees para sigurado ka na wala pong aberya yung gawa mo. Ang gagawin mo po dyan mga boss, pag naikot mo na ng 360 degrees, ang una mo mapapansin kung tama po yung gawa mo, yung timing mark niya babalik sa dating pwesto. Ayan, katulad yung camshaft, di ba? Yung camshaft sprocket, balik po siya sa dati niyang pwesto. Ganon din po dito sa injection pump niya. Ayan po, yung sprocket, tignan nyo, tapat pa rin po siya. Babalik po talaga sa pwesto yan pag ikot mo ng 360 degrees. Kung talagang tama po yung pagkakagabit mo ng timing belt at tama po yung pagkakatap dead center mo. At kung nakita mo yung tinuro ko ng flat screw, ayan, iilawan ko po, ayan po, yan yung iniilawan ko, ayan po yung marker yung pointer niya, nakita mo po yung gear, nakatapat po yan, tapat pa rin po siya. Basta lagi yung tatandaan, siguraduhin nyo na lahat po ng mga gear niya is naka-timing mark. Ayun po yung pinaka-importante. Ayan po, tingnan nyo, inulit ko pa dapat tapat po yan, yung sa camshaft. Pag okay na po yun, nakita nyo, okay na po lahat. Wala pong lihis. O pwede nyo na pong alisin itong bolt dito sa crankshaft nya. Tapos pwede nyo na pong ibalik itong timing belt cover nya. Ganun lang po kadali mga boss. Meron, yung timing belt cover naman, meron lang naman po yung 5 bolt. At hindi po kayo maliligaw sa mga bolt ng timing belt cover kasi may kanya-kanya naman pong size yan. Ang gagawin nyo lang po dyan is yung sa paghigpit nyo, kailangan po yung tama lang, wag masyadong mahigpit kasi plastic po yan mga boss. Hindi mo naman kailangan dyan mahigpit na mahigpit dahil hindi naman po yan tatakas. Alam niyo po ba, minsan experience ko po sa pagkabit ko ng mga timing belt cover, yung sinobrahan ko po sa higpit,
napansin ko po, nagkakaroon po siya ng ugong. Ayun naman pala, nasayad po kundi sa bearing, sumasayad po siya sa timing belt. Kaya po ang sinasabi ko sa inyo, magiging troubleshoot nyo pa yun kapag sumobra kayo sa higpit. Higpitan nyo lang po siya ng tama, yung hindi po naman matatanggal, ganun po. At pag okay na, nahigpitan nyo na po lahat, yung number 10 ng mga bolt, ilagay mo na po itong crankshaft pulley niya. Dito sa crankshaft pulley, tingnan nyo, bago ko ilagay, pinakita ko naman uli sa inyo. Tingnan nyo, naka top dead center pa rin. Hindi po ba? O, ayun po yung importante. Hindi po ba? O, tsaka nyo na ngayon tulak. O, tulak nyo na, o. Kasi nakita nyo naman na tapat na talaga eh. Kaya ko lang po ginawa yun para make sure na naiintindihan nyo po yung sinasabi kong top dead center. Hanggang sa pagkabit ko ng crankshaft, makikita nyo na ayun pala, may timing mark pa rin pala doon. Pag kinalas nyo dyan, pwede nyo dyan muna, timing mark nyo muna sa crankshaft bago nyo kalasin lahat. Pwede rin yun, dyan muna kayo magsimula sa labas. At naging ugali ko na, bago ko pubuuin, papaandarin ko dito. Nakita nyo, mantok na siya. Diba? Ayan ang pagpapatunay na pag i-start nyo po siya, bakit po siya umandar, baba, magaling ka boy, tama yung pagkakagawa mo. Ibig sabihin, nasunod mo yung hinihingi ng makina na yung timing mark is naitapat mo ng maayos. Ganun po. Now, pag okay na, lagyan mo na po itong bracket ng compressor. Ito kasing bracket ng compressor mga boss, dyan din po nakabuild in itong adjuster ng aircon pulley mo. O, higpitan mo po muna. Meron po yan 3 bolt dito sa ilalim. Iilalim ka sa sakyan mo ha. Tapos tanggalin mo na po itong tali ng compressor mo. O, ilagay mo na po. Pag nahigpitan mo na po yung bracket, wala ka na pong problema doon. O, meron po itong 4 naman na bolt nut number 12 po yung size niya. 4 po yan, taas baba. Ayun yung sa taas, yung inihigpitan ko. Meron po dyan 2. Dito mga boss, hindi na kayo masyadong mahihirapan sa compressor. Kasi kitang-kita naman po yan ninyo pag maglagay kayo ng tornilyo. 4 lang po yung nakalagay dyan na bolt. Wala na pong iba. Pag mahigpit na po yan, balik ka po uli sa ibabaw. Ilagay mo na po muna itong mga pan belt dito sa pulley. Siyempre, kung kalimutan yung pulley, kasama talaga sa ibabalik mo yan. O, pag nailagay mo na po yung pulley tsaka yung pan belt, lagay mo na po itong clutch pan niya or itong radiator fan. Sa paglagay naman po niyan, mga boss, sa pulley, kakabit mo lang po yung clutch pan mo. Number 10 po yung bolt. Ayan yung nilalagay ko. Yan, medyo mahihirapan ka dyan ng kaunti kasi masikip po yan. Basta isentro mo lang po yung butas ng pulley pag kinabit mo po itong clutch pan. Tsaka mo ilagay yung bolt na number 10. Pag hinigpitan mo po yan, connected naman po yan sa water pump mo. Kaya ako naman po ito nasasabi para alam mo po kung saan po nagko-connect itong clutch pan mo. Hindi po ba? Tsaka yung pulley kung saan sila connected, bakit sila pumipihit, ba't sila umiikot. Siyempre nagpapaikot po dyan yung pan belt naman. O, diba? Kaya nakapag-produce po yung pan ng hangin. Bukod doon, sabay bumubomba naman po ng tubig yung water pump. Kasi iikot din po yung water pump mo eh. Dahil po yun sa pagkakabit mo ng pan belt na connected naman sa crankshaft pag umandar. Ganun po ang sistema nila. Ngayon pag okay na, lagay mo na po itong pan belt ng aircon. Kung makikita mo po ito, yung ina-adjust ko yan, ayan po yung adjuster niya. I-adjust mo naman po yan. Clockwise yung po pipihitin yan. At pag okay na po yung adjustment, sigurado ka na tama na po, higpitan mo po sa likod ng pulley. Meron po dong nut na number 12. Ayan o yung ginagawa ko. Ewan ko ba, dati naman hindi dyan ang higpitan yan dito sa kabilang side eh. Pero binago nila eh. Dyan na po sa side nila nilagay yung butas eh. O pag okay na po, nahigpitan mo na, pwede mo na po ilagay itong upper hose. Sa pagkabit naman po ng upper hose, mga boss, madali lang yan, di ba? Alam niyo naman na siguro yan. May number 10 lang naman po na bolt yan. Higpitan nyo lang po yun. Ayan po kasi yung clamp nya. Hindi po ba? May adjuster talaga siya. Hindi katulad ng iba naman, plier lang. Ipitin mo lang ng plier. Salpak na. Ito po, iba ang design nya. May adjustment talaga siya. Number 10 na bolt. Ganun lang po gagawin nyo mga boss. At pag okay na, pwede nyo na pong lagyan ng tubig. At pag puno na po ng tubig, pwede nyo na pong paandarin. Ganun lang po mga boss at maraming salamat po sa panonood. Sana po nakakuha po kayo ng idea kung paano po magpalit ng timing belt. At kung maaari, huwag nyo naman po sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Pakipindot rin po yung notification bell para lagi po kayong updated sa bawat video na ginagawa ko. Maraming salamat po ulit. O yan po, nakita nyo, di ba? Start na po siya. Ganun lang mga boss. Hindi na po kayo siguro kailangan ng magpagawa pa niyan sa iba. Kayo na mismo gumawa. Maraming salamat po ulit.